Ganda. Aba, ang haba pala nito. Pag ito na-develop, campsite, resort, oo. Tapos gagawa lang dito ng hagdan, pababa. Oo. Ito pong kaliwat kanan. Ayan, ito na yung binibenta. Ayan. Magandang araw muli mga kalupa! Nandito po tayo ngayon sa San Pablo City. Teka, dalawa po kasi ang side ng property ito. Ito po ay mga nasa 39 hectares. Tayo po ngayon ay nasa San Pablo side. Ito po ay tabi ng Lake Mohicap. Yan, so Mohicap Lake ang katabi po nito. Kaya napakaganda po nitong gawing resort or campsite. Ito po ay iisa ang may-ari. Pero mamaya po ipapakita ko sa video ano po yung mga portion. Kasi iba-ibang lote po ito. Pero iisa po ang may-ari. May portion po kasi ditong 197,000 square meter. Merong 133,000 square meter. At meron pong 61,000 square meter. Kaya po tumototal ito ng 39.1 hectares. Pero hindi po lahat yon ay ibinebenta. Kasi may mga portion po na idinonate sa simbahan at sa mga madre. Ayun po. So pag-usapan na lang po ninyo nung may-ari kung ano po yung talagang total area po na ibinebenta. Pero maliit lang po yung portion na yon. Siguro mga 6 hectares po yung mababawas po sa 39 hectares. At syempre ito po ay titulado at buhay pa po yung may-ari. At malinis po ang papel at kompleto po ang dokumento. Dito pababa 3,100 square meter. Ito po balik na po ito eh, di ba? So, ito na po yung pinaka-eastment, ano? Eastment na po ito ng lake. Sakop, pwede po siya dito, ano? Kasama yung lake. Ayan. So, kung gusto niyang... Kung gusto niyo mas maliit, ito. Oo. Pwede mag-park doon. Pwede mag-park doon. Pwede mag-park billing. Ano kami? Kasi ito yung pababae. Hanggang doon sa may kasadang yung... Nadaanan mo yung kasadang siguro. Opo, opo. Nadaanan ko nga po. So kung gusto po niya i-develop, pwede siyang maggawa doon ng daan. Dito. Opo. Kasunod doon, nakita kami nandito sa isang bahay. Opo. Pinaanahan niya. Ayan, hanggang dito siya. Ayan doon. Ayun. Hanggang doon po sa daan ngayon. Ayun po. So yun pong 3,100 square meter. Ayun, kasama po yun doon sa ibinebenta. At yun po ay tabi ng simbahan. At ito po ang cement and road papunta po doon sa simbahan. At sila na po ang nagpagawa nito. Ito po ay kung tutuusin ay private road po nitong property. At yun nga po, ito ay sa tabi ng Mohicap Lake. Kaya po yung 3,100 square meter ay overlooking po sa Mohicap Lake. Yan, kailangan lang pong i-develop para po gumanda yung property. Ang hindi sakop yun, yung simbahan. Simula naman doon yun, kapunta tayo din eh. Apo, dito yan. Kasama namin lake namin ha. Okay po. Doon. So tabi ng lake. At hanggang ito, itong lake na ito kasama na. Oo. Ito po yung San Pablo side. Oo, ito yung San Pablo side. At habang iniikot po namin yung property, dito po nakita ko ang mga tanim ay lanzones, niyog, kawayan, saging, rambutan. Ang dami po. Ang dami po nilang tanim dito ng mga fruit-bearing trees. At ito po ay well-maintained. May mga tao po silang nagme-maintain po nito. Ayan, kaya wala po kayong problema sa maintenance nito. Malinis po yung area. At ayan, kita naman ninyo, merong cemented pathway. At ito nga pong loteng ito ay may kabuuan na 197,000 plus square meter. Ayan po. So yung left side po nito ay Lake Mohicap. At ang right side po nito ay yung mga fruit bearing trees. At ito na po yung side ng property nakita po or overlooking sa Mohicap Lake. Ayan po. Kaya ito po, napakagandang gawin po nitong campsite kasi overlooking. Pwede rin po ninyong tayuan ng resort. At kailangan lang pong linisin yung pong pababa nitong Lake Mohicap para po mapuntahan yung lake sa mismong tabi nung Lake Mohicap. Yan po, oh, ang ganda, oh. So overlooking. And then pag nalagyan po yan ng hagdan pababa, yan, naroon na kayo sa Mohicap Lake. At ito pong lake na to ay ecotourism. Meron pong mga balsa dyan. At lagi po yan dinadayo ng mga turista. At nandito na po tayo sa compound ng mga madre. So ito po yung portion na idinonate po ng may-ari sa mga madre. At yan pong portion na nakikita nyo, yung bundok, part po nyan ay yung ibinebentang property pababa. At atin pong titingnan yung pong property dyan sa baba. Ito po nasa kaliwa, ito yung property na ibinibenta. Ilang square meter po ito? Opo. Opo. Ano po yung total area kasama po yan, yung madre? 133 yung isa. 410 yung higit yata. 411. 410. O, iwan natin. Opo. Kasama na yung 110. Oo. Mga 400. Oo. So, sabihin na po natin 39 hectares. 39 hectares. Medyo malabo po yung audio. Kaya, ang pinag-uusapan lang namin po dito, ito pong may bakod, yan po yung sakop nung idinonate sa mga madre. At ito pong kaliwa, yan po yung property na ibinebenta. At ang mga talim daw po dyan ay lanzones, niyog, at kung ano-ano pa pong mga fruit-bearing trees. At after po nitong bakod na to, so hanggang doon lang po yung property na idinonate doon sa mga madre. Yan, hanggang doon po sa kanan. And then, ito pong kaliwa at kanan, ito po na yung sakop ng property na ibinebenta. At ang dominant po dito, yan, ang mga nakikita sa daan ay saging. At ito nga po ay tumototal ng nasa mga 133 plus 197. At yung may portion na 61,000. Kaya po nasa mga 39 hectares nga po ito, 38 hectares. Ayun. So makikita naman po ninyo yung document. Once na nabisita nyo po ito at nirequest po natin yung document, ay makikita po nyo ito. At ito pong building na to ay pinarerentahan po yan sa isang company. At papunta na po tayo doon sa isa pang area. Kaya napasin po ninyo, sementado po ang daan dito sa loob ng property. Sila na po ang nagpasemento niyan. And dito po sa likod ay meron pong mga pinapaupahang bahay para po doon sa mga pamilya ng mga tenant po dito or mga kamag-anak noon po mga nagtatrabaho dito. At ito po, sako pa ito ng ibinebenta na property. Dito po sa dulo, yan pong nasa harap, yan, nasa mga 11 hectares po naman yan, nasa itaas na yan. Ayan, so hindi na po namin napuntahan at sarado po yung daan. Ayan. At ang isa pa po namin pinuntahan dito ay yung kanilang pinaka-resort at saka po fish pond. So ito po yung pinaka-fish pond po nila. Sa ngayon po, ang nakalagay po dito ay yung mga pang-aquarium na isda, at isa po dito ay yung tinatawag na hammerhead. Yan po. So ito yung pinaka-fish pond po nila. Kaya nga po sir, halimbawa nabili po yun, pwede nilang gamitin to? Tatarong kung ano. Kasi ito po ay boundary to eh, di ba? Boundary. Para tayo nila na. Ano po yan? Arwana? Ano yung hammerhead? Ah, hammerhead. Laki, lalaki. Baka mag-iba ang try. Kaya nga po. Ito po ba ay Kalawang side? Ito ay Kalawang, San Pablo. Ito yung outlet po Mohicap Place. Ah! Ito may hindi tayong tanaw. Opo. Ito yung galing doon. Ito yung outlet. Eh di bali, kung halimbawa po, nabili yung ibinebentang lote. Ito po, pag-uusapan pa. Oo, pag-uusapan. Kung pwedeng gamitin. Ito lang ang pinaka-remembrance namin kay P. Ito kasi alam mo, ganito lang itong ilog na maliit. Halimbawa po, pwedeng rentahan. Oo, pwede naman. Ganda. Aba, ang haba pala nito. Galing, banda. Mauna ako. Yung ano yun ba? Mauna pa yung pogi na yan. Nagkagalilos kami dito. Yun. Si Taka. Opo. Galing dito. Lagi na bandos. Yung naka-resort ninyo to, ano? Oo. Yung ano, yung itahan na yun, yun yung ating tinatahan. Opo. Ayan, ito yung outlet. Opo. So, galing sa Mohicap Lake, dito ang outlet. May pulse tayo. Pag ay nalilig na. Oo, ako. Pinalililig ko yan. Oo. Lakas yung lake. Kaya ako. Linis. Ito yan, ito. Apo. Ano po yung may hagdan? Ay, may volcanic. Apo. Yung ginawa ng tiyo, ay pinaok-ok. Matapos nilagyan niya ng kuweba. Pero maliit lang naman. Ah. Parang kuwebang may pinto. Kwarto, laging kwarto. Eh, dito po, nilalagyan ng isda. Dito yung mga isda na ito, nandun na, Opo. I mean, pwede po itong paliguan. Ay, kasi ito, ano, maano siya. Malansa? Hindi naman, yung ano, malinaw ngayon kasi summer. Opo. Pero pagka hindi summer, maano tubig yung malabo. Malabo. Eh, ngayon, labi parang buhangin na, kaya pag tinutungan mo yan, lalabo. Oo. Kaya nagpagawa ang tiyo sa mga bata ng maliit na swimming pool. Ah, okay. Yan, mga dyan. Ang haba pa na nito. Ano po, yun yung hammerhead. Oo. Laki. Yung pong mature nun, ilang kilo? Ha? Itong hammerhead. Mature pa rin. Okay. Lahat po yan, hammerhead. May nagdagat siya. Kaya ang pagdagat. Wala ang paramihin. At ito po yung pinaka-rest area nila dito sa tabi ng kalsada. At ito na po yung fish pond. Papunta po dun sa loob. And dun, ito nga po yung pinaka-outlet ng Mohicap Lake. Kaya dito po dumadaan. Yan. So ito po ay boundary nung lupang ibinebenta. Kaya sabi nga po nitong ni Sir na pag-uusapan po kung gusto po ninyong isama po ito sa bilihan. Halo po sa banda lang. Ay, so parehas lang po. Pababa. Pababa. May giangian lang siya. Opo. Yun ang palakihan ng mga fingerling. So, yan. Tapos yun, stage na din yan. Ganyan din, mga fingerling. Mahaba po yan. Mahaba hanggang sa likod ng bahay ko. Hanggang sa likod ng bahay. So, ganito po ang style. Pababa na pababa. Oo. Ito po yung posible na makasama. Ito yung posible na sakaling makapagkasunduan kasi i-develop. Ito na lamang siguro. Hanggang naman dito. At ito nga po yung kanilang grow out area ng mga fingerlings. Ito po ay nasa ibaba. Ito daw po pwedeng makasama po ito sa bilihan, itong areang ito. Yan po. At kung gusto po ninyong makita ang property ito ay kontakin lang po ninyo ako sa aking Viber or WhatsApp. Yan po naka-flash sa inyong screen ngayon. Para po ma-appreciate po ninyo kung gaano kaganda ang property ito. Baka po ito na yung property na para sa inyo. At ito po kagaya po nasa itaas, ito po gaya nito. Ito naman po ay pababa. At ilang butas po ito. At ito pong dulo, so ito na po yung parang pinaka-dam nila or hangganan hanggang dito po. And then yung pong ilalim, yung pinaka-ilalim po nito, ito na. So ito na po yung end noong parang pinaka-fish pond po nila. At ito po, flowing river na po dito sa likod. Papunta po do sa bahay ni Sir. At kung nagustuhan po ninyo ang video, please hit the like button para po sa ikaunlad nitong ating channel. At kung kayo po ay naghahanap pa ng mga iba pang properties na gusto ninyong mabili, baka po dito sa Lots and Properties ninyong matagpuan. Kaya please subscribe para lagi po kayong updated sa mga videos na inilalabas ko gaya nito.